Ma'am, good morning. Bili po kay Isplana, no? Ay, ma'am, ano? Ma'am, Charis Isplana? Dito mo gumigitan sa inyo? Asan Isidro? Amang isa ka box diya nga Shopee delivery? Nakapangalan sa imuha? Opo. Ay, kinahanglan na siya yung resibo? Opo, kay dili naman ko din makabalik, ma'am. Kani Shopee Express delivery me for 3,000 na sorted items na yung mga dress bags o shoes. Ano sabi niyo? Magbayad ka rin po? Cash on delivery siya, ma'am. Wala ko siya nabayaran. That's weird. Wala ako ng phone ko. Ay, mao ba? Sa imuha dito na ko pangalan, ma'am niya. Naano ko nag-ingon dito nga naada mo sa graduation. Pero wala kang mag-shopping yun na. Makita niyo sa ako ano mo. Masig na ay nag-order nga lain tapos sa imuha nakapangalan. Ay, check na mo, ma'am, 3,000? Narami dito nakapark, ma'am, ba kay ano? Puno mang gadira, oh. Kasi na ay nag-order ba niya ipangalan sa imuha. Pero wala pang sila bayaran ba? Usa na? Box, no? Naka-box, sir. Assorted items. Pa-check ang tala mo? 3,000. Ay, pwede sa mga tanawon, ma'am. Opo. Padala na po na usap. At tanawo sa man. Oo. Ga-video lang may mamakay. Kung dala diri mo. Proof lang na mo ba? Kasi na ay mag-ano, ma'am. May nakay kauban diya niyang bayan. No, ako na mabayad kaya nila, ma'am. Ay, mao. Ako mabayad, dili sila mabayad na ko. No, full ano ko. Pagpawon na noon ko. Sige. Surprise! Congratulations! Ako na kong bag. Ale, dito ka, ma'am. Dito ka, ma'am. Ma'am, wala na mayroon, no? Dire ka, ma'am. Congratulations! Congrats! Kabalo ka, ma'am, kung kinsay nagpadala? Wala kay idea. Sige. Ang nagpadala na ay mensahe para sa imuha. Work so hard. To all my kapamilya in the Philippines, my natural sa Philippines, I hope everyone is doing well. My pamangkin, Charis Gati Isplana, warmest congratulations on your graduation Pinday. We are so proud of you. Dapat sopan yun kita. Dapat sili pa yan eh. To the Lord, whatever you do, and He will establish your plans. Congrats again, and best wishes for your next chapter. Bye! So, I'm so proud of you. Ingon ni tita. Wow! Perfect. Sana all. Unya, ma'am, ka ng unsay istorya nimo sa imong tita. Kita, thank you so much sa imong hangpa. Okay, and all the Pa-surprise. I'm so overwhelmed right now. Thank you kayo. Wala ko nag-expect. Wala ko gisolicitan tita, ikaw rin yun. But I didn't expect na i-morning mo na eh. Kailan ko lang ko guys.
Kanina kalibangon ko parang wala ko nag-expect. Thank you so much, Tita. Wow. Always shares this moment. Kanina effort, Tita. Very kind kayo siya. Walang ni mama, pero karon tagpang Laoy. yeah, ikaw ang naging mama na ako for today's video. Thank you so much, Tita. Nanindong man akong balahibo. Wala na yung mama. Opo. Wow. Pareha man sa nagtamo sa kong mama, good point. Alaoy. Grabe ka proud si tita sa imuha, no? Grabe ka pinangga. Dalawa man may mag-graduate na eh. Oh. Okay. Sige, ma'am. I-blow ang imong candle sa success. Good luck to your new journey. Yehey! Congratulations! Happy graduation! Oo, nay. Wala meron nun kay Diara ang 3 mil ni tita. Sana all 3 mil! Si Tita, thank you, Tita! Nakalisod ko kamuto na ni. Okay na, Tita! From Japan with love. Oy. Nalipay ka karon, ma'am? Super! Thank you, Lord. Ay, thank you, Tita! Wow. Ma'am, ka mo, naamoy wish. Congratulations, Wow. Ay, mga gwapa man ni sila, oy. Okay, ma'am. Congratulations. Happy graduation po. Palakpakan natin si Ma'am Charis. Hey. Salamat. Opo.